Hello everyone. One day, one day, one day. Hello. Konnichiwa. Hello, Shadowbosa. Hello, 3 million. Ang linis ako, sis. Hi, sis. Thank you, sis. Live lang, saglit. Saglit na to, sis. Pang paano? Pang pagising. Kumusta ang baby, sis? Congrats! Kumusta ang baby? Sana all magka-baby. Ako sunod pa. Venturous. Nasa Dubai ka, sis? Pinahanap ako ba na yung sa ano ko, oh. Hi, Ginas! Nanguan ko, nag-andam ko, yots. Ready na. Sa lakad. Nawa, jud. Laki na yan. Kaya nga, sis, hindi ka na makapag-white tea always. Sir Junie TV! Kuya Junie! May kaming love shoutout! Mega love shoutout, everyone! Naglakad ko, sis. Saan? Mag-renew ako ng passport, sis. Sa Osaka, bukas. Mabuti na. Ano ko to? Yung parang postal, ano ba to eh? Para dito, i-ano. I-send nila dito sa place ko. Buti nahabol ko to. Giatay, oy. Okay. May harang, Ginas? Ano sa mali? May harang, Ginas. Oh, pag-game sa diha. Thank you. Wala. Naka-on ba yan siya ay? Naka-on na siya, sis. Thank you, sis. Nagmatay mong baby, sis. Back daw, sis. Kuya, Junie, back daw.
Wala gyapon. Hi. Thank you. Ano ka na siya? Wala. Wala sis. Ano ka na siya no? Crystal, walang harang? Nag-duty ka sis? Nawala yung ano niya dito ba? Wala sis. Sila ba, abutin ko lang to ng 10 minutes. Balik ko. Kaya lang ha. Sige daw, ibalik ko daw ha. Dahil lang. Kaya lang ha.